Kumusta mga kaboses? Welcome dito sa unang episode ng ating Adobe Illustrator tutorial. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang mga iba't ibang tools at ang kanilang mga gamit para mas madali nating maintindihan at masundan kung paano gamitin ang Adobe Illustrator. Mahalagang malaman at makilala natin ang mga tools na ito para mas madali nating maintindihan at masundan ang mga susunod nating mga episodes. At kung wala ka pang Adobe Illustrator, ituturo ko sa dulo ng video ito kung saan mo ito madadownload na libre. Kaya tara, simulan nating alamin. Bago natin simulan, gumawa tayo ng artboard na may sukat na 1920 by 1080 pixels. Kung wala sa toolbar ang isang tool, ay punta lang kayo sa pinakababa sa may tatlong tuldok, Edit Toolbar. Tapos hanapin nyo lang yung tool tapos click and drag papuntang toolbar para ito ay ma-add. First tool natin ay ang Selection Tool. Ang Selection Tool ang madalas na ginagamit sa pagde-design or pagle-layout. Shortcut key nito ay ang letrang V sa ating keyboard. Ang Selection Tool ay ginagamit para ma-select natin ang mga object or objects. Ang mga shapes na ito ang mga tinatawag nating objects. Maaaring ito ay single object, group, or clipping mask. Pwede mong iselect ang isang object sa pamamagitan ng pag-click at pag-drag. Ang tool na ito ay ginagamit para i-move, i-adjust ang scale, i-rotate, or gawing round ang corners. Direct Selection Tool. Ang shortcut key nito ay ang letrang A. Ang tool na ito ay ginagamit para igalaw ang individual paths, anchor points, at ang handles. Kaya nitong iselect ang mga object na nasa loob ng groups at maging ang mga objects na nasa clipping mask. Basta meron itong fill color kung saan mo sila i-click-click. Maaari mo rin itong gamitin para pabilugin ang mga sulok. Group Selection Tool. Walang default shortcut. Gaya ng Direct Selection Tool, ay kaya nitong iselect individually ang mga objects sa loob ng group or clipping mask. Magic Wand Tool. Ang shortcut key nito ay ang letrang Y. Ginagamit ito para iselect ang mga object na may parehong properties gaya ng kulay at stroke. Siniselect nito ang kahit anong object sa inyong document. Kasama na dyan pati ang mga nasa group or clipping mask. Ang option ng Magic Wand ay maaaring palitan sa Magic Wand panel sa My Window. Lasso Tool. Shortcut key nito ay ang letrang Q. Sineselect nito ang mga anchor points sa loob ng path na drawing mo. Kasama na dyan ang mga object na nasa group o clipping mask. Pen Tool. Shortcut key nito ay ang letrang P. Ginagamit ito para gumuhit ng paths or customized shapes. Sa bawat click mo ay gumagawa ito ng panibagong anchor point. Ang pag-drag sa mouse bago ito i-release ay mag-a-add ng handles kung saan pwede mong kontrolin ang mga curves kalaunan. Ang pag-click sa unang anchor point ang maglo-close sa ating path. Ito rin ang ginagamit sa pag-trace ng mga images para gawing vector. Add Anchor Point Tool. Shortcut key nito ay ang plus or positive symbol. Ginagamit ito para magdagdag ng anchor point sa ating paths. Delete Anchor Point Tool. Shortcut key nito ang minus or negative symbol. Ginagamit ito para mag-delete ng anchor point sa ating path. Tips: kapag pinindot nyo ang shift key habang tinatanggal ang mga anchor point, ay magre-recalculate ito para manatili ang hugis ng ating path. Anchor Point Tool. Shortcut key nito ay ang Shift C. Ginagamit ito para mag-add, remove, or i-edit ang handles ng anchor point. Kapag klinik mo ito sa anchor points ay mawawala ang handles. Pero kapag klinik at drinag mo ito ay babalik ang handle ng anchor point. Ang pag-drag sa handle gamit ang tool na ito ay ginagalaw niya ang magkabilang side na magkahiwalay. Curvature Tool. Shortcut key nito ay ang Shift tilde. Similar sa Pen Tool pero automatic itong gumagawa ng curve paths. Type Tool. Shortcut key ay ang letrang T. Click anywhere para mag-add ng text. Click and drag at makakagawa ka ng text box. Make sure na nakaselect ang text tool at i-click sa top ng text na ginawa mo kung gusto mo itong i-edit. Area Type Tool. Walang default shortcut. I-click sa path para gumawa ng text sa loob nito na naaayon sa hugis. Type on a Path Tool. Walang default shortcut. I-click sa path at gagawa ito ng text na susundan ang hugis ng path. Vertical Type Tool. Walang default shortcut. Click nyo lang sa artboard para gumawa ng vertical text. Vertical Area Type Tool. Walang default shortcut. I-click sa path para gumawa ng vertical text sa loob nito na naaayon sa kanyang hugis. Vertical Type on a Path Tool. Walang default shortcut. I-click sa path at gagawa ito ng vertical text na susundan ang hugis ng path.
Touch Type Tool. Shortcut key ay Shift T. May pagkakahawig ito sa Selection Tool, pero kaya nitong iselect ang individual characters ng text. I-click nyo ito sa character para lumabas ang bounding box at pwede nyo na itong mai-adjust ang kanyang scale, pwedeng i-move o i-rotate. Line Segment Tool. Shortcut key ay ang backslash. Hold Shift kung gusto nyong hindi gumalaw ang linya, tapos click and drag para gumalaw ang linya. Arc Tool. Walang default shortcut. Hold Shift, click and drag para gumawa ng perfect arc. Release Shift kung gusto nyong kontrolin ang hugis ng arc. Tips. Ang Shift ay ginagamit para maging perpekto ang line, shapes, or other objects na ating ginagawa. So itry natin ito sa mga susunod pang tools para makita ang pagkakaiba or epekto nito. Spiral Tool. Walang default shortcut. Click and drag para gumawa ng spiral. Gamitin ang up and down arrow keys para palitan ang bilang ng cycle ng spiral. Rectangular Grid Tool. Walang default shortcut. Click and drag para gumawa ng rectangular grid. Huwag muna i-release ang mouse. Gamitin ang arrow keys para palitan ang bilang ng columns at rows. Kapag okay na ang bilang ng rows at columns, pwede nyo nang i-release ang inyong mouse. Polar Grid Tool. Walang default shortcut. Click and drag para gumawa ng polar grid. Huwag muna i-release ang mouse. Kapag okay na ang bilang ng subdivisions, pwede nyo nang i-release ang inyong mouse. Rectangle Tool. Shortcut key ay ang letrang M. Click and drag para gumawa ng rectangle. Kapag hinold nyo ang Shift ay gagawa ito ng perpektong square. Rounded Rectangle Tool. Walang default shortcut. Click and drag para gumawa ng rounded rectangle. Hold Shift para gumawa ng perfect rounded square. Gamitin ang up and down arrow keys para kontrolin ang roundness nito. Ellipse Tool. Shortcut key ay ang letrang L. Click and drag para gumawa ng ellipse. Hold Shift para gumawa ng perfect circle. Polygon Tool. Walang default shortcut. Click and drag para gumawa ng polygon na may magkakaparehong sukat ang sides. Gamitin ang up and down arrow keys para palitan ang bilang ng sides nito. Star Tool. Walang default shortcut. Click and drag para gumawa ng star. Gamitin ang up and down arrow keys para palitan ang bilang ng points nito. Hold Control tapos drag para kontrolin ang haba ng arms nito. Flare Tool. Click and drag para gumawa ng light rays at halo. Tapos i-click nyo sa gusto nyong direction para idagdag ang light rings. Ang mga object na ating ginawa ay meron ng blending modes. Kaya ang gagawin na lang natin ay ilagay ito sa top ng image or illustration. Paintbrush Tool. Shortcut key ay ang letrang B. Click and drag para gumawa ng smooth path na parang hand-drawn ang estilo. Kapag hinold nyo ang Alt pagkatapos nyong simulan i-drag ang mouse, ay i-close nito ang path na inyong ginawa. Para palitan ang inyong brush size, pindutin nyo ang square bracket. Blob Brush Tool. Shortcut key ay Shift B. Click and drag para gumawa ng filled compound path. Ang mga bagong path ay magme-merge kapag sila ay nagkadikit. Para palitan ang inyong brush size, pindutin nyo ang square bracket. Shaper Tool. Shortcut key ay Shift N. Click and drag para gumuhit ng rough approximation ng hugis na gusto nyo. At ang Illustrator na ang bahalang gawin itong perfectong shape. Gumagana ito sa pagguhit ng mga lines, rectangles, ellipses at polygons. Pencil Tool. Shortcut key ay ang letrang N. Gumagana halintulad sa Paintbrush Tool. Click and drag para gumawa ng smooth paths. Ang pag-drag sa mouse malapit sa kung saan ka nagsimula ay i-close nito ang path. Smooth Tool. Walang default shortcut. Click and drag sa path na gusto mong gawing smooth. Magandang paraan din ito para bawasan ang bilang ng anchor points. Path Eraser Tool. Walang default shortcut. Click and drag sa tapat ng path na gustong burahin. Join Tool. Walang default shortcut. I-select ang dalawang open path tapos i-click and drag para pagsamahin ang mga ito. Eraser Tool. Shortcut key ay Shift E. Click and drag sa tapat ng object para burahin ang bahagi nito. Para palitan ang inyong eraser size ay pindutin nyo ang square bracket. Scissors Tool. Shortcut key ay ang letrang C. I-click sa tapat ng path kung saan nyo ito gustong hatiin o paghiwalayin. Knife Tool. Walang default shortcut. Click and drag sa bahagi ng object na gusto nyong ikat. Rotate Tool. Shortcut key ay ang letrang R. Click and drag para i-rotate ang object. Kapag nag-click ka sa kahit saan sa artboard ay mapapalitan ang reference point ng pag-rotate nito. Kapag hinold shift mo naman ay magsiset ang pag-rotate nito sa kada 45 degrees. Reflect Tool. Shortcut key ay ang letrang O. Hold Alt tapos i-click kung saan nyo gusto magsimula ang reflection ng napiling object. Ginagamit din ito para mas madaling gumawa ng symmetrical objects or illustrations.
Scale tool. Shortcut key ay ang letrang S. Click and drag para i-scale ang napiling object. Kapag kinold ang shift ay ilalak ang scale horizontally, vertically, or proportionally depende sa direksyon ng inyong pag-drag. I-click kahit saan sa artboard para palitan ang reference point. Shear tool. Walang default shortcut. Click and drag para iliko o gawing slant ang object. Ang pag-click sa kahit saan sa artboard ay mapapalitan ang reference point. At ang pag-hold sa shift key ay ilalak nito ang tool sa horizontal o vertical axis. Reshape tool. Walang default shortcut. Click and drag sa path para ito ay i-reshape. Ang tool na ito ay nagdadagdag ng maraming anchor points. Para sa akin hindi advisable ang tool na to para sa pag-reshape dahil marami pang mas magandang paraan. Width tool. Shortcut key ay Shift W, isa sa paborito kong tool. Click and drag sa isang stroke para i-adjust ang width ng specific anchor point. Dinadagdag ng width tool ang handle na ito na maaari mong i-adjust o i-move kahit kailan mo gusto. Tips: press Alt and drag kung gusto mong isang side lang yung mag-adjust. Warp tool. Shortcut key ay Shift R. Click and drag para i-deform ang path sa direction kung saan nyo siya i-drag. Twirl tool. Walang default shortcut. Click and hold para i-twirl ang object sa palibot ng sentro ng brush. Poker tool. Click and hold para ma-deform ang path papunta sa sentro ng brush. Bloat tool. Walang default shortcut. Click and hold para ma-deform ang path papunta sa labas ng brush. Ito ay kabaliktaran ng Poker tool. Scallop tool. Walang default shortcut. Click and hold para i-scallop ang path papunta sa sentro ng brush. Crystallize tool. Walang default shortcut. Click and hold para ma-deform ang object papunta sa labas ng brush. Gumagawa ito ng spikes. Ito ay kabaliktaran ng scallop tool. Wrinkle tool. Walang default shortcut. Click and hold para i-wrinkle ang path at i-deform randomly. Free transform tool. Shortcut key ay ang letrang E. Siguraduhin nakaselect ang object bago pindutin ang shortcut key na E at lalabas ang tatlong magkakaibang option na Free Transform, Perspective Distort at Free Distort. Sa pamamagitan ng tool na ito ay maaari kang mag-scale, rotate, shear at magdagdag ng perspective sa kahit anong object. Puppet Warp Tool. Walang default shortcut. Siguraduhin nakaselect ang object bago iselect ang Puppet Warp Tool. Ilalabas nito ang mesh na ginagamit para ma-distort ang object. Ang mesh ay merong control points na maaari mong i-drag o i-rotate. Maaari mo rin itong i-delete sa pamamagitan ng pag-select ng control point na nais mong i-delete at pindutin ang delete sa inyong keyboard. Ang tool na ito ay hindi nagdadagdag ng anchor points, so ito ay limitado sa pag-distort gamit ang mga existing anchor points. Shape Builder Tool. Shortcut key ay Shift N. Click and drag sa multiple paths para maging isang panibagong path o shape. Hold Alt naman para i-delete ang path na gusto mo. Ang tool na ito ay gumagana gaya ng Pathfinder. Live Paint Bucket Tool. Shortcut key ay ang letrang K. Pumili ng multiple objects tapos i-click gamit ang Live Paint Bucket para gumawa ng Live Paint Group. Pagkatapos niyan, pwede mong i-click ang kahit anong naka-enclose path para kulayan ng napiling kulay. Maaari ka rin pumili sa color palette, sa color swatches panel at i-switch ang mga kulay gamit ang left at right arrow key. Live Paint Selection Tool. Shortcut key ay Shift L. Ginagamit para piliin ang mga fills at stroke sa loob ng Live Paint Group para palitan ang kulay. Bawat click ay pipiliin nito, maaaring ang fill or stroke or maaaring wala sa dalawa, gaya ng normal selection. Hold Shift para pumili ng higit sa isang stroke o fill. Perspective Grid Tool. Shortcut key ay Shift P. Sa pagpili ng tool na ito ay magpapakita ang perspective grid sa artboard. Ang grid angles ay maaaring i-adjust gamit ang maraming control points sa grid. Makikita mo kung anong side ang effective sa pamamagitan ng icon na to. O maaari mo rin pindutin ang shortcut keys na 1, 2, 3 at 4 para malaman mo kung anong side ang active. Para i-close ang grid ay kailangan mong iselect ang Perspective Grid Tool or Shift P tapos pindutin ang X sa icon na ito. Perspective Selection Tool. Shortcut key ay Shift V. Ginagamit ito para igalaw ang mga objects sa loob ng perspective. Kapag ginalaw mo ang mga objects na ito, ay mag-iiba ang mga scale para manatili sa perspective. Habang minumove mo ang object ay maaari mong gamitin ang shortcut keys na 1, 2 o 3 para palitan ang perspective side. Mesh Tool. Shortcut key ay ang letrang U. I-click sa selected object para gumawa ng color mesh. Bawat click ay nag-a-add ito ng panibagong point sa mesh na maaaring kulayan ng iba't ibang kulay.
Gradient Tool. Shortcut key nito ay ang letrang G. Click and drag sa object na kukulayan ng gradient para i-adjust ang angle at position ng gradient, pati na rin ang position ng mga kulay at transitions nito. Eyedropper Tool. Shortcut key nito ay ang letrang I. I-select mo muna ang object bago i-select ang eyedropper tool. Tapos i-click sa isang object na gusto mong kopyahin. Kapag hinold mo ang shift key, ang fill color o ang stroke lang ang magbabago depende kung saan mo siya i-click. Ang eyedropper tool ay kaya ding kopyahin ang transparencies at text properties. Measure Tool. Walang default shortcut. Click and drag para sukatin ang distansya sa artboard. Ang info panel ay mag-o-open. Ipinapakita sa panel na ito ang position ng starting point, ang distansya sa width at height, ang distansya sa straight line at ang angle measurement. Blend Tool. Shortcut key nito ay ang letrang W. I-click sa dalawa o higit pang objects para i-blend ang hugis at kulay ng mga ito. Ang mga objects ay magiging group pagkatapos ma-blend, pero maaari pa rin i-select gamit ang Direct Selection Tool o ang Group Selection Tool. Symbol Sprayer Tool. Shortcut key nito ay Shift S. Pumili ng symbol sa symbol panel at i-spray sa artboard para makagawa ng maraming kopya ng symbol na yon. Para gumawa ng panibagong symbol, i-drag ang desired vector sa loob ng symbol panel. Ang grupo ng symbol na ito ay tinatawag na symbol set. Symbol Shifter Tool. Walang default shortcut. Kapag nakaselect ang symbol set, click and drag para i-shift ang mga symbol sa loob ng group. Symbol Scruncher Tool. Walang default shortcut. Habang nakaselect ang symbol set, i-click and hold sa isang symbol para ilapit ang iba pang symbols na malapit dito. Para naman ilayo ang mga ito, ay i-hold ang Alt key bago mag-click. Symbol Sizer Tool. Walang default shortcut. Kapag nakaselect ang symbol set, click para palakihin ang symbol sa loob ng brush area. Kapag mas malapit ang symbol sa gitna ng brush, ay mas lalo itong lalaki. Kapag hinold naman ang Alt habang nag-click-click, ay paliliitin nito ang mga symbols. Symbol Spinner Tool. Walang default shortcut. Kapag nakaselect ang symbol set, click and drag malapit sa gitna ng symbol para ito ay ma-spin. Symbol Stainer Tool. Walang default shortcut. Kapag nakaselect ang symbol set at ang kulay na napili, i-click sa symbol para kulayan sila gamit ang napiling kulay. Kung ano yung malapit sa center ng brush at kung gaano mo katagal i-hold ang pag-click ay makakaapekto kung gaano kakapal sila makukulayan. Symbol Screener Tool. Walang default shortcut. Kapag nakaselect ang symbol set, i-click sa mga symbol para gawin silang transparent. Kung ano yung malapit sa center ng brush at kung gaano mo katagal i-hold ang pag-click ay makakaapekto kung gaano ito ka-transparent. Symbol Styler Tool. Walang default shortcut. Kapag nakaselect ang symbol set at nakapili ka na ng graphic style na gagamitin mo, i-click sa symbols para i-apply ang style sa mga ito. Kung ano yung malapit sa center ng brush at kung gaano mo katagal i-hold ang pag-click ay makakaapekto kung gaano ka-visible ang graphic style. Graph Tool. Lahat ng graph tool ay gumagana sa pare-parehong paraan, kaya ipapaliwanag ko sila ng sabay-sabay. Ang shortcut key sa unang graph tool na column graph tool ay ang letrang J. Click and drag kahit saan sa artboard para gumawa ng graph depende sa gusto nyong size. Ang spreadsheet ay mag-a-appear kung saan mo ilalagay ang data na magpapakita sa graph. Maaari ka rin mag-import ng external data. Artboard Tool. Shortcut key nito ay Shift-O. Nagagamit ito para mag-create, move, copy, o edit ang artboards. Slice Tool. Shortcut key nito ay Shift-K. Click and drag sa artboard para gumawa ng rectangular slice. Ang artboard ay may split sa magkakaibang tipak, kung saan pwede mo itong export na magkakahiwalay gamit ang Save for Web menu option. Slice Selection Tool. Ginagamit ito para mag-select, move, at i-resize ang slices. Hand Tool. Shortcut key nito ay ang letrang H. Ito ang magsisilbing kamay mo para igalaw ang inyong artboard. Click and drag para igalaw ang inyong artboard. Pero mas maganda kung sanayin nyong gamitin ang spacebar para sa hand tool. Rotate View Tool. Shortcut key nito ay Shift H. Click and drag para i-rotate ang view ng Illustrator. Hold Shift para ilak ang pag-rotate nito sa 15 degrees. Print Tiling Tool. Walang default shortcut. Kapag naselect ang tool na ito ay automatic na mag-on ang visibility ng printing tiles. Para actual mong ma-tile ang iyong document for printing, kailangan mong i-open ang print menu at sa scaling drop-down menu, piliin ang tile full page o tile imageable areas.
Gagawin nitong tile ang inyong document sa napiling media size. Tapos i-click nyo yung done. Ngayon meron kayong multiple tiles kung saan pwede mo itong i-reposition gamit ang print tiling tool. Zoom tool. Shortcut key nito ay ang letrang Z. Click para i-zoom in. Hold Alt and click naman para i-zoom out. Maaari mo ring gamitin ang Ctrl at minus sign para mag-zoom out at Ctrl at plus sign naman para mag-zoom in. At yun ang mga iba't ibang tools sa Adobe Illustrator na magagamit natin sa mga susunod nating mga episodes. Ang mga nabanggit ay maikling pagpapakilala lamang sa mga tools na ito. Habang tumatagal tong mga episodes natin, habang lumalayo tayo ng mga discussion, ay mas makikilala nyo pa kung gaano kalawak at kung gaano ka-effective ang mga tools na ito. So mga kaboses, ano-anong mga tools ang mga naibigan ninyo at mga nagustuhan nyo at yung mga excited kayong gamitin na? Ayan, i-comment nyo, magbigay kayo ng mga suggestion sa ating comment section para i-discuss natin at gawan natin ng video yan. Yung mga katanungan nyo, iiwan nyo sa ating comment section. At para sa mga wala pang Adobe Illustrator, eto, panoorin nyo tong susunod na video na ito para malaman nyo kung saan pwedeng i-download ng libre ang ating Adobe Illustrator. At meron na rin niyang kasamang tutorial kung paano install sa inyong mga laptop or sa inyong mga PC. Ako po si Sabidong TV, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel. I-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating episodes ng Adobe Illustrator tutorial.